Hanoda anhim balik gapuhi problema umat dah kahuyakuan pumanatena non heklan na anhihiwada hihinnaman tamadulu na ang pamilyada na ang lalaki ang hinidawi nabagin na ang babaeng maipotok di nom-nom na ano-anuon at ito'y biyag itulutan ang makinahok ko di problema adi na maawatan di na nitaguan inilang na di mabalin ang maat na maiti na tumamangan maiti na tumangadan inhaan na hinamnam na at mait mo hanam naman na at ito'y nitaguan mong hihilong di nunlikodan hay panibong pinanbiyan mo yawahi at impyerno hi Jesus di kumamangan idag mong hiya di problema at mawaday taon na di taguan ang ibaan di pamilya mahapul ang munom-noman idinong mo na ang bisyo di pumakihin ang pamilya Jesus di kumamanam idat mong hiyay nitaguan at mawaday tal na hinan pamilya mawaday lingkod hinan pamilya